Tara din! Tara din! Ayan guys, sinisilip talaga namin guys yung parang buses si Johnny guys, no? Tingnan natin rin, baka daddy mo yun. Ingat ka ha, okay ka lang? Basa-basa ka sa ulan ha. Basa-basa kami sa ulan guys. Parang nawala yung buses ha. Baka patibong lang yun. Tara. Ayan. Parang may busis sa unahan. Parang may busis sa unahan. Dali. Apa. Nandun sa unahan. Ayan o. Nandyan pala tinutulsur o. Ang dami nila rin. Tago ko lang na tago. Binabasa nila ng ulan. Dami na naman na sila oh. Tuwa ng daddy mo. Ha? Okay ka na? Parang wala dyan si Joselito at si Baga-Baga. Saan kayo mga hayop? Ikutan natin, ikutan. Tara. Kawawa ng dati mo. Hindi na matiis. Silipin natin. Ang galing ng dati mo. Kita tayo. Jalan. Brin. Halik ito. Tago dito. Tago ka to. Tago. Diyan. Malayo tayo. Asa si pinintari mo? Nabilin. Ha? Naiwan ko. Hindi ko na. Wala na ako naulitan. Hindi ko na pulot. Baka sa daddy mo yung cellphone na yan. Sa akin to. Ha? Sa akin. Hindi mo nakuha yung cellphone? Hindi. Subong tarantan yan guys. Hindi na dampot ng sipin. Sipin ni Kuan.
nakita kami sa kabila guys na nakita tayo, hindi yun nakita sa atin yung tumulsur kay daddy mo, yung may kuwan pa sa kabila, may bandido. Ano na, inihingal ka? Okay lang yun, kaya bahala na yung sipin ng daddy mo, baka binasag ngayon nila. Silipin natin, baka kinuha yung sipin. Pati nakuha gin ng cellphone si daddy. Nakuha ng cellphone ay. Oo, nakuha ya. Ha? Nakuha. Weird sa mga cellphone ay. Wala kang apa-apa. Lagi, hindi na tumakaya sila. Okay ka lang. Ha? Hindi ka nahihilo sa pagtakbo mo. Hindi naman sila nakaya guys. May mga tauhan para sa unahan. Binasag siguro ang cellphone ng daddy mo. Bakit hindi mo na dampot? Magkatapat lang yung mo. Taranta ka na no? Yes. Sana makalabas tayo dito rin. Wala. Ha? Walang palabas dito sa sundo. Oo, yung daddy mo nandun sa pabon, dami nila. Dami nila gusto. Eh. Bakit tayo? Bakit tayo? Tutukan kami guys. Ha? Tutukan dyan. Hindi natin alam kung tayo miniratrato yun o baka nagpasalbay lang yun. Kung ang daddy mo. Ano kaya? Hindi ko matiis guys no, kaya medyo nilapitan ko guys. Pero nataranta si Ridin. Nataranta siya guys. Ayan, ang nadampot niya yung sipi lang niya. Naiwan yung sipi ni Johnny. Akala ko konti lang guys no. Pagkakataon na sana yun na ma-rescue namin si Kuan. Si Johnny, kaya lang hindi namin alam na nakapalibot wala sa kabila. Kaya ayun, namulan sa sunahan guys. Kaya baba tayo rin. Ha? Hindi din kayo, ang dami nila. Baka mapahamak tayo. Nanghihina si Ridin guys no, kaya sa ulan. Kaya tuloy ang pagbaba guys. Dahil para malapit na dito may kalsada guys no. Hindi namin alam kung saan dadalhin si Johnny guys. Bakit nila medyo binaba dito sa kunti may kalsada. Ayan, nagputukan pa sa kabila guys. Baka may mga hunters sa kabila no. Siguro. Hindi natin alam. Nandun sila sa unahan guys oh. Kailangan mag-ingat tayo dahil napakabilikado rin. Ayan, sobrang tago ni Ridin guys. Masaya ako guys na nakita ko si Johnny na nandito sa area. Pero
Mabuti at hindi kami natamaan ng baril. Matalino talaga sila guys, no? Matalino sila, hindi sila nagkumpulan. Nasa paligid yung iba. Dalawa lang nagbabantay ka dyan eh. Wala talaga. Sayang yung sipin ni Johnny. Sayang talaga yung sipin niya. Ayan, nandito po sa samahan. Ang pinandaan. Papunta tayo sa kon, may kalsada. Tayo baba. Sana magtagumpay ang pagbaba ni Miniridin guys. Para tuloy kami makababa guys, no? Tulungan mo kami ama na makababa na hindi nanghihinan naman si Redin guys, no? Palaging nag-uulan ito guys, kaya hindi maiwasan mababasa kami. Ayan, nag-chat si Mitch kanina guys, baybayin daw namin ng sapa. Ayan, narinig nyo guys, may sapa sa unahan, kaya baybayin namin yan. Bakit tayo din? Dahil ang sabi niya, pag makahanap kami ng mga imburnal sa unahan, may kalsada na, sabi ni Mitch. Tara, tara. Yan, malakas na yung sapa yun, ah. Sana makalabas na tayo dito rin, no? Para pagbalik natin ha? Punta tayo dun. Para may sapa doon, no? Oh. Tara, una ka. Tuloy na kami pagbaba guys, no? Dahil ang dami nila nakahawak ni Kwan guys, ni Johnny. Kaya tuloy na kami sa pagbaba ni Redin. Dahil para nakita namin ang malaking sapa. Paakyat kami doon guys, no? Dahil ang sabi ni Mitch, hindi kami bababa. Paakyat kayo. Tingnan natin dito. Yan. Ito na sapa guys. Rin, ito na yung sinasabi ni Mitch na malaking sapa. Yan guys. Sabi ni Mitch guys, hindi kami bababa dyan. Sabi niya, paakyat kami, patungo doon. Sabi ni Kuan, dito tayo. Paakyat tayo. May sumunod guys, ito na paputok sa amin. Yan, sumunod yung hayop na yan. Hinahanap mo yan. Hinanap niya kami. Hayop na yan. Kadin. Yan, may baril. Yan ang napaputok sa atin. Yan ang napaputok sa atin. Hayop na yan. Ang blurred ng camera ko guys. Hawakan mo. Titirahin ko na. Sige.
Dito ka muna. Baka may sumunod pa. Dali ka din. Dito tayo. Dami nila. Hinay lang. Nire-trap kayo ito guys. Relax. Hindi ka lang. Ha? Hindi na asahan guys no. Yung cellphone ni Johnny. Bilin. Sabi mo na kung mo na punit. Hindi yan na kuhan guys no. Sinilip lang namin guys na sino yung akala ko kuhan guys ba. Akala ko patibong pero si Johnny pala guys no. Tinutulsor siya pero kailang nakita kami ng bantay, niratrat kami kaya hindi nadampot ni kuan guys no. Ni-redeem yung cellphone ni kuan ang nakuha niya guys, yung CP niya. Yung ka Johnny naiwan. Siguro nabasag na yun dahil parang napak-apakan guro yun no. Parang kinuha yun ng ano kuan, kinuha ng bandido. Ano, wag lang. Kinuha nila eh. Kita natin na kinuha nila. Galit na galit ang bandido guys. Ayan, malapit na kami guys no. Bakit kaya nandito sa pababa yun si Johnny guys? Dinala nila. Yan, nasapa na yan. Yan, parang may dyan, no? Dyan dumaan yung kuwan gina guys oh. Mga motor. Kaya silipin natin yun no? And yes no. Sa wakas guys, malapit na kami sa may kuwan na dyan. Oh, dahil ang dami nang dumaan guys ng mga motor. Sana highway na yan dyan guys no. Subukan sana namin rin na iligtas si kuwan guys dyan pero dami na guys no. Kaya tuloy lang kami sa pagbaba guys. Magpalakas muna kami sa baba. Sana lang na makatakas si Johnny sa kamatayan guys no. Siguro kung nakuha ng mga bandido yung CP niya, nakita ng mga bandido, hindi pa yun madaling malubat dahil honor yung cellphone ni Johnny. Tagal malubat yun dahil may 19 or 20% pa yun. 19? Akala ko na tamaan ako eh. Okay ka lang? Parang namum. Yan o guys. Ha? Ang motor ano? Salamat taga third na para malapit na kami. Okay ka lang, wala kang tama. Bala. Bakit nagganon-ganon ka? Parang nahilo ka ah. Ha? Nahilo ka naman? Ayan ang problema ko guys kapag mahilo guys. Ayan, may dumaan na naman. Tara, silipin natin. Baka highway na talaga dyan. Ayun o. Ayan, barag-barag na guys. Relax ha, relax. Huwag kang magpadas-dalos. Ayan. Ha? Ayan, yan. Malapit. Ayan, ito yung sinasabi ni Mitch. Ayun o, may imburnal na o. Yan, parang kalsada na yan ah. Ayan o, parang kalsada na yan o. Ayan o, parang may tulay. Yan ang sinasabi ni Mitch. Ayan guys no. Sa wakas nakakita na kami ng highway. Dito muna tayo ah. Tingnan ko muna doon kung highway na ba yan. Tingnan mo sa likuran ha. Tingnan ni ano ni ingat baka
Yan Highway guys, highway na nga. Ha? Highway na. Salamat. Salamat talaga. Kaya maghintay tayo dito. Maghanap din ng masasakyan natin. Pero ingat tayo, baka mga bandido yung masakyan natin. Tama pa lang sinasabi ni Metsi guys na bye-bye namin ng Sapa pa itaas. Tapos yan Imburnal, ang mga highway na. Pero kinakabahan pa rin ako guys, no, baka may mga kalaban ito na makita kami, kaya dito lang muna kami sa kilid guys. Dahil sana kapag may sasakyan na tingin natin niya pwede tayong sumakay, manghingi tayo ng tulong rin. Ha? Diyan ka lang ha. Yan guys, oh. Yan, highway na yan guys. Yan, highway na yan. Hawa kasi no. Highway. Ayan o. Highway na yan guys. Sigurado ako ito guys, marami na dumaan dito. Yung Imburnal na sabi ni Mitch guys, yan talaga guys, no. Atras tayo konti. Atras dito tayo, oh. Sa kabila. Hindi tayo dyan sa kilid ng kalsada, baka makita tayo. Hanap tayo ng pwesto. Dito tayo, dito. Hanap ka namin pagkatataguan guys, no. Hanap kami ng tago muna kami dito guys. Diyan ka dyan. Yan. Tago muna kami dito guys, no. Dahil maghintay kami na may madumaan ng mga sasakyan. Eh, delikado kapag motor guys, no. Baka mga bandido. Mas nakalagayan mo rin. Dami, butang mo dito. Relax ka muna dyan. Ano yan sa'yo? Baka parang nahilo ka. Ha? Nahihilo ka. O, anong ginagawa mo sa mata mo? Nahihilo. Ha? Nahihilo. Nahilo ka? Oh. Dili lisod ay ginawa. Hindi ka lisod huminga. Hindi lang. Nahihilo lang. Oh. Relax lang dyan ha. Sana pagdating natin sa ibaba, masikap ka kaagad. At ako rin. Para tuluyan tayo maka-recover. Hanggang ngayon guys, wala pang dumaan guys, no. Yan, nangihilo na daw siya guys. Tumatakbo kasi kami kanina eh. Yung CP ni Daddy guys, hindi ko alam kung binasag yun ng bandido guys, no. Dahil akala ko nadala pag takbo namin guys. Yun pala, yun lang ang nakuha ni ano, naiwan yung kay Danny. So sobra siya takot niya guys, hindi na namalayan.
Kailangan namin maghintay guys no sa Uy! Rin! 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 Uy! Rin! Ano nangyari sa'yo? Rin! Rin! Ayan. May dumaan guys, may dumaan. Ayan. Rin! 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 Naimatay na naman siya guys. Naimatay na naman siya. Rin! Rin! Huwag ka matulog. Huwag ka matulog. Bababa na tayo. May sasakyan na rin. May sasakyan na. Rin. Rin. Yan. Naimatay na naman si Ridin guys. Pahinga ko muna dyan. Tagal ng kwan guys. Sasakyan. Rin, huwag ka matulog ah. May sasakyan na, malapit na ang sasakyan. Huwag ka matulog. Oo, ito si Rin guys. Rin. Huwag ka matulog Rin. Kapit ka sa sasakyan. Rin. Kailangan ko guys na hindi mo padalos-dalos sa pagpara ng mga sasakyan dito. Baka bandido yung para namin ng mga sasakyan. Dahil kapag may bumaba dyan guys,
marinig man namin ni Redin kung sasakyan guys, no. Pero nahimatay siya guys, naawa ako guys. May sakit talaga si Redin guys, no. Sabi niya wala siyang sakit, pero bigla siya natumba. Redin, malapit na tayo Redin. Dalhin kita sa paggamutan. Magpakatatag ka Redin. Malapit na tayo. Sa wakas makababa na tayo Redin. Guys, kailangan nga mag-off cam ako guys, no. Hindi ko pwedeng videohan yung mga masasakyan namin at sa madaanan namin guys, no. Dahil kung makababa kami guys, dito kami sa pagamutan para magamot sa agad si Redin guys. Kahit wala kaming pangpalit na sanina, t-shirt, importante nga madako agad siya sa pagamutan guys. Baka anong mangyari sa kanya guys, no. I-update ko na lang kayo guys, no, kapag nandun na kami sa ibaba guys. Paki-share po sa video natin guys, no. Salamat sa inyong pag-support guys. Sana supportahan din na kami guys, no, sa pagbaba guys. Salamat guys sa inyong tulong guys. Sana may bumaba ngayon nga sasakyan guys, no. At sana Panginoon may masasakyan kami pagbaba. Naalala ko sa Redes kapag parang umulan na guys, no. Ayun lang guys, upka muna ako guys, no. Dahil pumunta ako sa may kilid dyan ako manghingi ng tulong. Kaya hindi ako pwede mag-video guys kung saan kami dadaan guys, no, sasakay. Kaya pakishare lang po sa video natin. Salamat po. Sana ma-okay si Red at ma-okay na din ako guys, no. Sana pagbalik natin ma-rescue na natin sila dyan guys. Dahil hindi ko pa alam kung ano nangyari doon sa itaas guys, no. Salamat po. God bless.